ang mga pinakamainit na balita ngayong tanghali. Mga kaso laban sa kapatid ni dating Bambantarlak Mayor Alice Guo na si Sheila Leal Guo at negosyanteng si Cassandra Ong, inihahanda na ng NBI. Philippine National Police, pinag-iingat ang publiko sa mga salise ngayong long weekend. Malakihang rollback sa mga produktong petrolyo na kaamba sa susunod na linggo. Sa MBC-TV correspondents, labing isang opisyal ng Bureau of Customs na trap sa elevator ng isang hotel sa Bataan. Sa MBC-TV Sports, iba pang Filipino Olympians nakatanggap na ng presidential citation, 1,000,000 piso mula kay Pangulong BBM. At sa showbiz spotted, Ogie Alcacid umalma sa nagkakalat na naghiwalay na sila ni Regine Velasquez. Balita, makabuluhan. Bawat kwento, makapangyarihan. Boses ng Pilipino para sa Pilipino. Live mula sa MBC TV Studio. MBC TV Network News. Pilipinas, una sa ating mga balita. Inihahanda na ng National Bureau of Investigation o NBI ang mga kasong isasampa laban kina Sheila Leal Guo, kapatid ni dismissed Mayor Alice Guo at ang incorporator ng Pogo Hub sa Pampanga na si Cassandra Ong. Kung ano-ano ang mga kasong kakaharapin nila, tutukan sa report ni Nicole Lopez Puwayan. Inaasikaso na ngayon ng National Bureau of Investigation ang patong-patong na kaso na isasampa laban kina Sheila Guo at Cassandra Leong. Ayon kay NBI Director Jimmy Santiago, inihahanda na ang kasong obstruction of justice at harboring of fugitive kay Ong, incorporator ng Pogo Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Ang kaparehong kaso rin ang isasampa ng NBI laban kay Sheila, kapatid ng dismissed mayor ng Bambantarlak na si Alice Guo. Sabi ni Santiago, may arrest warrant din ang magkakapatid na Guo kasama si Wesley at si Ong dahil sa malaking kontrobersya ng Pogo Hub. Ang basis nga ho ay lumabas sila ng hindi sa normal na proseso sa bansa, trying to debate punishment or prosecution. Mm-hmm. Remember, meron na po silang lahat sila, yung apat ay mayroon ng warrant ng issued by the Congress and the Senate. Mm-hmm. Ngayon si Alice Guo naman, alam naman natin na nila na pinailan na sila ng iba't ibang klaseng kaso, including this Cassandra Ong. Naibalik na sa Pilipinas kahapon sina Sheila at Ong matapos mahuli sa isang mall sa Indonesia. Ito si Nicole Lopez Puyawan para sa MBC TV Network News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, nagtatago pa rin si dismissed Bambantarlak ex-mayor Alice Guo sa Indonesia. Pagtitiyak ng Immigration Bureau, wala pang naitatalang movement mula sa dating alkalde at kapatid nitong si Wesley Guo kasunod ng pagkakaaresto ng mga kasamahan nilang sina Cassandra Ong at Sheila Guo. Pakinggan natin ang ulat ni Kyle Bulyas. Nasa Indonesia pa rin si dismissed Bambantarlak Mayor Alice Guo. Ito ang sinabi sa DZRH ng tagapagsalita ng Bureau of Immigration na si Dana Sandoval. Patuloy pa rin anyang tinutunto ng Indonesian authorities ang alkalde pati ang kapatid nitong si Wesley Leal Guo. Sabi ni Sandoval, wala pa silang namomonitor na panibagong movement sa dalawa mula nang mahuli ng mga otoridad ang kasamahan nitong sina Cassandra Leong at Sheila Leal Guo.
Kinumpirma rin ito sa DZRH ng Director ng National Bureau of Investigation si Jaime Santiago at sinabing may sighting umano kay Alice at Wesley pero hindi na nito tinukoy kung saan partikular sa Indonesia nakita ang dalawa. Samantala, kasalukuyan pa rin iniimbestigahan kung paano nakalusot palabas ng Pilipinas ang magkakapatid na Guo at si Cassandra Ong. From the initial information po na natatanggap natin at nakita natin sa pasaporte po nitong dalawang ito, wala po tayong nakikitang any information na may connivance or dumaan po sa immigration procedures si Sheila Guo at yung kapatid niya po. So ongoing po yung investigation. Siguro sa mga susunod na araw po, mas magiging malinaw po sa atin lahat. But sa initial investigation po natin, mukhang hindi po talaga ito dumaan sa immigration and formal processes. Kahapon nga ay naibalik na sa Pilipinas si Cassandra Ong at Sheila Guo at kasalukuyan ang nasa kustodiya ng NBI kung saan inihahanda na ang mga kasong isasampa sa dalawa. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, sa iba pang mga balita, patuloy na dumadagsa ang mga biyaherong nagsisiuwi sa kani-kanilang lalawigan sa Paranaque Integrated Terminal Exchange o PITX para sa long weekend. Ayon kay Colleen Calbasa, PITX Senior Corporate Affairs Officer, mahigit 111,000 na ang bumuhos ng mga pasahero simula kagabi hanggang kaninang alas 12 ng madaling araw. Tinatayang nasa 1.5 milyong pasahero ang inaasahang dadagsa sa terminal hanggang August 27. Ilang pasahero naman ang nagpalipas ng gabi sa terminal dahil fully booked na ang ilang biyahe kahapon gaya ng patungong Daet Camarines Norte. Pinayuhan ang pamunuan ng PITX sa mga pasaherong may sintomas ng mpox na huwag munang bumiyahe upang hindi na makahawa ng ibang mananakay. Pinag-iingat naman ng Philippine National Police o PNP ang publiko laban sa mga kawatang nagtatangkang manalisi ngayong unang araw ng long weekend. Kasabay ng paalalang ito ay ang pagpapalakas ng police visibility sa mga malalaking terminal at pantalan sa bansa. Magbabalita si Edniel Parosa. Dinagdagan ng mga police ang kanilang presensya sa mga terminal, pantalan at pasyalan ngayong very long weekend. Ayon kay Police Colonel Gene Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police, nagbaba ng mga paalala ng Directorate for Operations sa mga field commander na paigtingin ang bilang ng kanilang tauan sa areas of convergence. Kabilang na rito ang pagpapakalat ng canine dogs na maniniguro umanong walang kontrabandong makalulusot sa mga sakayan ng mga pasahero. Sa Pulong Balitan sa Campo Crame, pinalalahanan din ni Fajardo ang publiko na mag-ingat sa mga mandurukot at snatcher para makaiwas sa masamang loob. Pinayuhan ng PNP mga biyahero na huwag munang magdala ng mga mamahaling gamit. Nauna rito, inatasan ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang lahat ng unit sa buong bansa na ay prioridad ang pagpapatrolya sa mga barangay, partikular na sa kung tawagin ay vulnerableng lugar. Ito si Edniel Parosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Binigyan pagkilala na rin maging ang ibang Filipino Olympians na bigong makauwi sa bansa noong nagdaang Heroes Welcome Ceremony. Humarap kay Pangulong Bongbong Marcos ang tatlong Filipina gymnasts at isang Pinay golfer para tumanggap ng presidential citation at cash incentive. Ang mga pangyayari tinutukan ni Milly Borja. Bumisita na rin sa Malacañang Palace ang apat pang Filipino Olympians para tumanggap ng presidential citation mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Tinanggap ng Filipina gymnast na sina Alea Finnegan, Emma Malabuyo, Levi Jung Rui Vivar at golfer na si Dottie Ardina ang naturang pagkilala, maging ang 1,000,000 pisong cash incentive na nakalaan para sa mga atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Ayon sa palasyo, imbitado rin ang isa pang Pinay golfer na si Bianca Pagdanganan, ngunit hindi ito nakauwi ng bansa dahil kasalukuyan pa itong nagtitraining. Magugunitang hindi nakasama sina Ardina, Finnegan, Jung Rui Vivar at Malabuyo sa ginanap na Heroes Welcome sa palasyo noong August 13 at Heroes Parade naman noong August 14. Kaya naman lumutang din sa social media ang pahayag ng ilang hindi nakasamang atleta
na hindi umano sila imbitado sa naturang selebrasyon. Baka nagtataka kayo, ba't meron kaming extra event after dumating na yung mga ibang Olympian? Ay dahil, nung nagpa-reception kami dito, wala sila nagbibiyahe. At nagka-mix up, huli na yung pagkasabi sa kanila, hindi na sila nakawin. Kaya sabi namin, pareho naman yung kanilang pinaghirapan. So dapat natin isama rin natin sa lahat ng mga pagtanggap sa ating mga Olympian. Pero paliwanag mismo ni PBBM, nagkaroon umano ng mix-up sa mga atletang dapat ay kasama sa unang batch pa lang ng welcoming ceremony. Kaya naman ang ilan, hindi agad nasabihan at nakauwi ng bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Milly Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Narito ang mga balitang dapat ninyong abangan. Guidelines sa pagbabakuna ng mga baboy laban sa African Swine Fever o ASF inilatag na ng Department of Agriculture sa mga hog raiser sa Batangas. Lalaki patay sa pamamaril sa Tondo, Maynila. Sa MBC TV Sports, Gilas Pilipinas Women bigong makaabante sa World Cup pre-qualifiers. At sa showbiz spotted, 18 ng SB19 na muling nagwagi sa Fan Army Face-Off ng Billboard. Lahat ng yan sa pagbabalik ng MBC TV Network News. Good news naman sa mga motorista. Namumuro ang malakihang tapyas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa mensahe sa DZRH ni Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, posibleng magdaro sa 1 peso and 15 centavos hanggang 1 peso and 35 centavos ang rollback sa kada litro ng gasolina. Maaari naman magdaro sa 2 pesos hanggang 2 pesos and 20 centavos sa diesel, habang 1 peso and 90 centavos hanggang 2 pesos din sa kerosene. Sinabi ni Romero na itinulak ito ng mahinang global demand, pag-uusap ng Israel at Gaza, kaugnay ng tigil putukan at production recovery support mula Sharara oil field ng Libya. Inilatag ng Department of Agriculture o DA ang mga alituntunin kaugnay sa paggamit ng ASF vaccine sa mga magsasaka sa Batangas. Pinangunahan ni na Undersecretary for Livestock Deogracia Sevellano at Assistant Secretary for Poultry and Swine Constante Palabrica ang pagpapaliwanag sa mga hog farmers ang draft guidelines sa pagpapatupad ng paggamit ng controlled ASF vaccine. May mga nagparehistro na rin ang mga magsasakang interesadong pabakunahan ang kanilang mga baboy. Bahagi ng guidelines na bago bakunahan, kukuhanan muna ng blood sample ng mga baboy upang masuri kung may impeksyon ng ASF. Gayet ng DA, tanging mga malulusog na baboy lamang ang babakunahan upang maiwasan ang pagkalat ng virus at posibleng mutation nito. Sa iba pang balita, muling inimbitahan ng Quad Committee si dating Pangulong Rodrigo Duterte para dinggin ang panig nito sa madugong drug war at mga aligasyon ng extrajudicial killings. Ito'y matapos sigiit ng isa sa mga umano'y hitman ng Chinese drug lord sa Davao noong 2016 na siya raw ay napag-utusan lang ng dating Pangulo. Pakinggan natin ang report ni Milky Rigunan. Muling inimbitahan ng Quad Committee ng Kamara si dating Pangulong Rodrigo Duterte para bigyang linaw ang mga issue ng extrajudicial killing sa panahon ng pagpapatupad ng war on drugs ng kanyang administrasyon. Ang imbitasyon ay kasunod ng ginawang testimonya ni Leopoldo Tan Jr., isa sa dalawang bilanggo na umamin sa pagpatay sa tatlong Chinese drug lords sa loob ng maximum security facility ng Davao Prison and Penal Farm noong 2016. Sa kanyang testimonya sa hearing ng Quadcom,
Sinabi ni Tan, ang pagpatay sa tatlong Chinese drug lord ay iniutos umano ng dating Pangulong Duterte. Matapos marinig ang testimonya ni Tan, iminungkahi ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzalez Jr. na imbitahan si dating Pangulong Duterte para sagutin ang mga paratang. Agad na inaprobahan ang mosyon ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs at tagapamuno ng QuadCom, matapos walang tumutol na miyembro ng komite. Muling binigyang diin ng QuadCom layunin ang imbitasyon na marinig ang panig ng dating Pangulo at makuha ang kanyang testimonya laban sa mga alegasyon na madugong kampanya laban sa illegal na droga noong panahon ng kanyang panunungkulan. Para sa MBC TV Network News, ako si Milka Rigunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pilipinas. Bumubugso na muli ang southwest monsoon o habagat na siyang magpapaulan sa malaking bahagi ng southern Luzon, Visayas at Mindanao. Asahan ng malalakas na ulan na may dalang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa Mimaropa at sa mga kalapit na lalawigan sa central Luzon. Mataas din ang tsansa ng pag-ulan sa western portion ng Panay at Negros Islands, lalo na sa bahagi ng Antique. Habang sa Mindanao, magdamag na masungit na panahon din ang mararanasan ng ating mga kababayan sa bahagi ng Sulu at Zamboanga Peninsula. Dito sa Metro Manila, ma-e-enjoy naman ang fair weather condition. Batay naman sa latest monitoring ng PAGASA, lumakas palalo bilang severe tropical storm ang bagyong Shanshan na huling namataan kaninang umaga sa higit 2,000 kilometers silangan ng Central Luzon. Sa darating na weekend, magbaong pa rin ang payong dahil tinatayang magpapatuloy ang mga pagulang dulot ng habagat na bahagyang pinalalakas ni Bagyong Shanshan mula sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Yan ang latest sa lagay na ating panahon ngayong Biyernes. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Patay ang isang lalaki matapos walang awang pagbabarilin sa Tondo, Maynila kaninang umaga. Ang krimen sa pool sa CCTV. Ibabalita yan sa atin live ni Boy Gonzalez. Boy, go ahead. Sa pool sa kuha ng CCTV ang nangyaring pamamaril sa isang lalaki ng nag-iisang suspect sa Geronimo Street malapit sa Waluna Street, Tondo, Maynila kaninang umaga. Ayon kay Barangay 86 Chairman James Tamba, ayon kay Barangay Chairman na James Tempoco, pag alas 8 ng umaga na mangyari ang pamaril sa biktima sa isang eskilita. Kinilala ng Manila Police District ang biktima si Darius Quebec, residente ng Lacson Street sa Tondo at empleyado sa isang mall sa Maynila. Makikita sa CCTV na ang biktima na naglalakad nang salubungin ito ng suspect na sakay ng motorsiklo. Ayon sa ilang bystander, may narinig sa umano silang dalawang putok ng baril. Nagsasagawa rin ng backtracking ang mga otoridad para mahanap ang suspect. Inaalam na rin ang motibo sa krimen. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maraming salamat, Boy Gonzalez. Muli na namang napatunayan ng 18 o fans ng P-Pop Kings SB19 ang kanilang matinding dedication para sa grupo. Sa ikalawang pagkakataon kasi, wagi ang 18 sa Fan Army Face-Off ng Billboard. Ang kanilang back-to-back victory tutukan sa Showbiz Report na ito. Talaga nga namang 18 ang panalo! Trending ang hashtag back-to-back Billboard Fan Army matapos muling masungkit ng 18 o dedicated fans ng P-Pop Kings SB19 ang naturang titulo. Sa final round, tinalo ng 18 ang mga Navy o fans ni R&B star Rihanna. Maliban dito, ilan pa sa mga nakatapat ng 18 sa mga naunang round ang supporters ni na Taylor Swift at Dua Lipa. Dahil sa tagumpay na ito, tabla na sila ng elf of fans ng K-pop group Super Junior na dalawang beses na ring nasungkit ang naturang pagkilala
bilang strongest fandom. Ang fan army face-off ng Billboard ay isang taunang online voting competition ng mga fanbase ng artists across the globe. Magunita na kamakailan lang inilabas ng SB19 ang kanilang collab song ni OPM rap icon Glock 9 na pinamagatang Kalakal. Sa ngayon, kasunod ng victory na ito, one thing's for sure, looking forward naman ang 18 sa limited screenings ng pagtatag the documentary ng SB19 simula August 28. Narito pa mga balitang dapat ninyong abangan. Kaso ng mga alitan sa lupa sa ilalim ng Marcos administration, bumaba sa MBC TV correspondents. Iba't ibang uri ng armas, isinuko ng isang rebelde sa Northern Samar. Sa TNVS, caretaker ng zoo, tinanggal sa trabaho matapos maltratuhin ng isang hayop para makuha na ng larawan. Sa MBC TV Sports Gilas Pilipinas Women, bigong makaabante sa World Cup pre-qualifiers. At sa Showbiz Spotted, Ogie Alcacid, umalma sa nagkakalahat o nagkakalat na maghihiwalay na sila ni Regine Velasquez. At na yan sa pagbabalik ng MBC TV Network News. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, bumaba ang kaso ng alitan sa lupa sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Pagbibida ng Department of Agrarian Reform o DAR, umakyat sa 92.2% ang case resolution rate ng kagawaran mula nang maupo sa Malacanang si Pangulong BBM. Magbabalita si Rose Babiera. Naitala ng Department of Agrarian Reform ang mabilis na pagbaba ng mga kaso ng alitan sa lupa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ito ay matapos maglunsad ng mga reforma ang ahensya, sangayon sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na pabilisin ang pagproseso ng mga resolusyon. Sa panayam kay Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III sa Malacañang Insider, sinabi ng kalihim na umabot na sa 92.2% ang case resolution rate ng DAR o ang mga kasong naresolba simula noong Hulyo 2022. Nang magsimula ang Marcos administration, tinatayang mas mataas ito ng 46% kumpara sa nakaraang administrasyon. Ayon sa tala, sa 126,581 na kaso, 116,718 dito ay naresolba na. Ayon kay Estrella, mabilis ang naging pagbaba ng mga kaso nang magdagdag ang DAR ng 63 abogado para suriin ang mga kaso na matagal nang nakabinbina. Nagpupunta rin ani ang mga abogadong ito sa iba't ibang regional offices ng DAR para maayos ng mga alitan sa lokal na level pa lamang. Layon kasi ng ahensya na sa barangay pa lamang ay magkaroon na ng kasunduan ng mga sangkot sa kaso. Alinsunod ito sa katarungang pambarangay na isang paraan para magdeklag o magbawas ng mga kaso sa korte. Dagdag pa rito, bumaba rin ang caseload o yung mga bagong kaso na pumapasok sa DAR ngayong taon. Katwira ni Estrella, lahat ng ito ay utos daw ng Pangulo dahil naniniwala ang administrasyon sa kasabihang justice delayed is justice denied. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Iginit naman ang trabaho party list na mahalaga sa bawat pamilya ang non-working holidays dahil nagsisilbi itong pahinga o di naman kaya ay karagdagang kita para sa mga ordinaryong manggagawang Pilipino. Narito ang ulat ni Edniel Parosa. Ngayong nagaganap na long weekend, naniniwala ang trabaho party list na mahalaga ang mga non-working holiday para makapagpahinga at makapiling ng mga manggagawa ang kanilang mga pamilya. Iginiit ni Attorney Filemon Ray L. Javier, tagapagsalita ng grupo, na ang pagtamaso ng holiday o pagkakaroon ng premium pay kung papasok ng holiday ay benepisyong nakareserba para sa mga ordinaryong manggagawa o yung rank and file employees. Nagsisilbi umanong daan ang holidays upang makapagpahinga o makasahod man lamang na may dagdag na premium ang mga manggagawa para sa kanilang mga pamilya. Dahil dito, isinusulong ng trabaho party list na panatilihin ang mga kasalukuyang non-working days bilang pagkilala sa mga rank and file. Ayon kay Attorney Javier, lubusang maapektuhan ang kalagayan ng mga manggagawa kung babawasan pa pati ang non-working holiday. Idiniin niya na ang mga nabanggit na araw, alinsunod sa doktrina ng holiday economics,
ay nag-aambag sa pagpapalakas ng lokal na turismo sa pamamagitan ng pagikayat sa mga manggagawa na magbakasyon sa iba't ibang destinasyon sa bansa. Dagdag pa ni Attorney Javier, ang mga holiday ay maaari ring magsilbing pagkakataon para sa mga kumpanya na magsagawa ng inventaryo, general cleaning o maintenance ng kanilang mga pasilidad at makina, bukod pa sa pagbibigay ng pahinga sa kanilang mga empleyado. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, balikan natin ang update sa kaso ng kapatid ni dating Bambantarlac Mayor Alice Guo na si Sheila Leal Guo at negosyanteng si Cassandra Ong na nasa NBI po ngayon. Naroon live ang ating kasama na si Val Gonzalez. Val. Hindi pa tuluyang iaharap sa piskalya itong sina Sheila Leal Guo at Cassandra Leong dito sa tanggapan mismo ng National Bureau of Investigation kung saan sila nananatili o saan sila nakatitine. Yung binabanggit nitong Bureau of Immigration, official ng Bureau of Immigration na humaharap ngayon dito sa media kasama itong si NBI Director Jaime Santiago at itong si DOJ Assistant Secretary Mikuk Clabano. Ang binabanggit ay inumpisan na yung immigration violation case kahapon doon sa Bureau of Immigration and Deportation laban dito kay Guo dahil doon sa misrepresentation bilang Pilipino at illegal na pag-iingat ng Philippine passport. Pero yung mga kaso na dapat kayo isasampa laban dito kay Guo at laban dito kay Cassandra Leong ay hindi pa naisasampa dahil sabi nitong si Director Jaime Santiago ay inaayos pa nila yung mga kaukulang dokumento. Umarap lamang niya siya sa media dahil naiintindihan niya yung matagal ng paghintay ng media kaya umarap na sila sa isang press conference ngayong hapon. So pakinggan lang natin kung aawutin ang ating audio itong nagpapatuloy na press conference dito sa tanggapan ng National Bureau of Investigation. Information, we immediately coordinated with our counterparts, not only in Indonesia, but Malaysia and Singapore. Sumulat po ang immigration, sumulat na po sa kanila, in addition sa informal lines natin, formal request that to be answered over to go ahead, Val. Medyo nagpuputol-putol ang ating live feed mula dyan sa NBI, Val. Pakinggan lang muli natin. Pakinggan lang natin itong nagpapatuloy na press conference kapag sa pagkakahuli sa kapatid ni Mayor Go ng Bambantarlac at ang representative ng Sinalakay na Pogo na si Cassandra Leo. Medyo putol-putol yung feed. We have provided information. But ongoing po yung investigation natin on that part. And information on how they were able to depart from the Philippines. Kasama nga yan sa ginagawa namin ngayon. We are back-tracking yung pinagdahan na nila going outside the country. Yes, we answered. We received information from the Ministry of Law and Immigration Republic of Thailand in Indonesia. They said they were found in Myanmar. They were found in Indonesia. They said they were found in Indonesia. I cannot confirm that. Again, it's an ongoing operation. So,
Go ahead, Val Gonzalez. Alright, ang ating pong napapanood ngayon ay ang live press conference ng National Bureau of Investigation. Kugnay pa rin po ito ng pagkakaaresto sa kapatid ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Sheila Leal Guo at negosyanteng si Cassandra Ong. Makibalita po ulit tayo maya-maya lamang kay Val Gonzalez live mula sa NBI. Samantala, sa iba pang balita, isinuko ng isang rebelde at iba't ibang uri ng armas sa Northern Samar. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group. Isinuko sa otoridad ng isang miyembro ng New People's Army ang iba't ibang uri ng baril na kanilang ginagamit sa kanilang mga operasyon sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Norte Samar. Napasuko ng Joint Operatives ng 2nd Norte Samar Provincial Mobile First Company at 20th Infantry Battalion ang nasabing NPA na nakilala sa kanyang alias na si Marso, isang miyembro ng Unit Militia ng Sub-Regional Guerrilla Unit. Kasabay nito ang pag-surrender sa kanyang mga armas ng isang unit ng Ingram MC-11 na may magazine, isang unit ng improvised caliber 38 revolver at isang unit ng improvised shotgun at tatlong bala ng nasabing shotgun at tatlong pares naman ng tinatawag na rain boots. Nasa kustudiya ito ngayon ng 20th Infantry Battalion Philippine Army Headquarters sa Barangay San Jorge, Las Navas, Northern Samar. Mula sa MBC Network News, Arts 34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakilala na ang dalawang mga namatay na mga miyembro ng rebelding New People's Army o NPA sa nangyaring inkwentro sa pagitan ng 94th Infantry Battalion ng Philippine Army at rebelding grupo sa Sitio Pisok, Barangay Buena Vista, lungsod ng Himawaylan, Negros Occidental. Ayon kay Lieutenant Colonel Segfred Tayaban, Commanding Officer ng 94th Infantry Battalion ng Philippine Army, ang mga namatay kinilala na sina Juan Lacio Kansyon alias Mark COVID, isang lalaki, at Vice Commanding Officer ng Centro de Gravidad Platon at Jolina Martinez Serio alias Chloe, 19 anyos political instructor ng SDG Platon. Dagdag pa ni Tayaban na monitor ng militar ang patuloy na extortion sa nasabing grupo kung saan tumagal ng 5 minuto ang bakbakan. Na pag-alaman na recover sa encounter site ang isang M16 rifle, isang M14 rifle, isang magazines ng M14, magazines long ng M16, isang short magazine ng M16, live ammunition at iba pang mga kagamitan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa balita, una sa Pilipino. Abuso kapalit ng litrato, naging usap-usapan sa social media ang umano'y pagmamaltrato ng isang empleyado ng zoo sa isang leon para lamang makuhanan ito ng larawan. Kaya naman ang naturang zoo na matatagpuan sa Ilocos Sur agad tumugon sa report na ito at sinibak ang caretaker sa kanyang pwesto. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Rose Babiera. Dumulog sa kinauukulan at sa publiko ang isang animal care organization makaraang makatanggap ng mga report mula sa mga concerned citizen ukol sa isang leon umano sa isang lokal na zoo sa Ilocos Sur na minamaltrato para lang makuhanan ng larawan. Ayon sa Animal Kingdom Foundation, ilang request na ang kanilang natanggap na sakluluhan si King, ang leon na isa sa mga main attraction sa Baluarte Zoo. Ito ay matapos mag-viral ang video kung saan isang empleyado ng nasabing zoo ang nahuling minamaltrato ang
hayop para mag-post ito sa picture. Ayon sa post ng organisasyon, hindi angkop ang mga kilos ng caretaker sa video na kanilang napanood. Mapapansin kasing hinihila nito ang buntot, tinutulak at sinisipa ang paa ng leon habang kinukunan ng litrato. Bagamat walang kakayahan ng organisasyon na direktang sakluluhan si King, umapela ito sa publiko na iwasan na lamang daw nila ang pakikipag-selfie sa leon upang masiguro ang kaligtasan nito. Humingi rin ng tugon ng Animal Kingdom Foundation mula sa management ng Baluarte Zoo na tumugon namang sisilipin at iimbestigahan ang sitwasyon. Saglit lang din ay naglabas ng pahayag ang zoo. Nilinaw nito na hindi nila kinukonsindi ang anumang uri ng pananakit at pang-aabuso sa mga hayop. Ipinaliwanag nitong matapos suriin ang insidente ay napagdesisyon na nila na tanggalin sa pwesto ang empleyadong sangkot sa pangmamaltrato kay King. Patuloy daw nilang isinusulong sa pasilidad at sinisiguro na lahat ng hayop sa zoo ay maayos na natatrato. Dahil ayon nga sa Animal Kingdom Foundation, animals are not props. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa mundo ng basketball, bigong makabante sa semifinals ng FIBA World Cup pre-qualifying tournament ang Gilas Pilipinas Women. Yan ay matapos itong makuha ang ikatlong pagkatalo sa group stage sa kamay ng Senegal. Ang mga detalye sa report ni Matchpoint Mili Borja. Natuldukan na ang FIBA World Cup pre-qualifying tournament campaign ng Gilas Pilipinas Women matapos matalo sa Senegal kagabi. 87-62 ang naging final score para tuluyang masweep ng Senegal ang group stage at makaabante sa semifinals ng tournament. Nakapagdala si Jack Animam ng 15 points, 6 rebounds and 2 steals, habang 14 na puntos naman para kay Naomi Panganiban. Dikdikan ang naging laban sa unang quarter kung saan 2 puntos na lamang lang ang naitala ng Senegal with 20-22. Ngunit pagdating sa second period, nahirapan ang humabol ang Nationals with 45-32 sa first half. Hindi nakasungkit ng panalo ang Gilas Women sa buong tournament. Una itong nanalo sa Brazil at close 77-74 na sinundan ng isa pang pagkatalo sa Hungary at 97-60. Nagtapos ang Gilas sa bottom ng Group C habang nakuha naman ng Senegal at Hungary ang unang 2 pwesto. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Agad pinabulaan ng singer na si Ogie Alcacid ang kumakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanilang pagsasama ni Asia songbird Regine Velasquez. Ang mga awit nilinaw na walang katotohanan ang paghihiwalay umano nila ng misis. Ang buong pahayag ni Ogie Alcacid tunghayan sa Showbiz Report na ito. Walang katotohanan ang umano'y paghihiwalay ni Regine Velasquez at Ogie Alcacid. Sa threads, umalmang mga awit sa nagkakalat ng mali impormasyon tungkol sa kanilang pagsasama. Dito inilagay ni Ogie ang link ng post kung saan mawawasang pinaasikaso na raw ni Asia Songbird ang kanilang divorce papers dahil umano sa kaniyang pagtataksil. Bagay na agad pinabulaan ni Alcacid matapos itong makarating sa kanya. Ayon sa Bakit Ngayon Kalang Hitmaker, nakalulungkot naman at may mga taong gumagawa ng ganitong kwento tungkol sa kanilang kasal na isang sagradong bagay. Sa uli, nakiusap ito sa followers na i-report ang mapanirang post. Agad namang nag-aisang fans para matulungan ang mga awit. Habang may ilan pang ang pinayuhan ito na tularan ang ginawa ng aktor na Simon Confiado na naghain ng reklamo sa NBI laban sa isang content creator na nagpakalat din ng maling impormasyon tungkol sa kanya para magtanda. Para sa MBC TV Network News, ito po ang yung showbiz angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Happy long weekend, partner. But parang di ka masaya. Kasi minsan lang natin maramdaman. Pero syempre para sa ating mga kababayan, happy long weekend. Yes, enjoy po. At syempre, yung mga nasa tahanan naman po, huwag niyo pong kalimutan na makibalita pa rin. Please be informed, manatiling manood at makinig po sa inyong mga paboritong programa sa DZRH Radio at sa DZRH TV. At iyan ang mga nakalap naming balita ngayong araw ng Biyernes.
Ito po si Yuel Reyes. At ako naman po si Karen Oyong. Magkita-kita tayong muli sa darating na Lunes para sa mga balitang makabuluhan, mga kwentong makapangyarihan. Hatid pa rin ang boses ng Pilipino para sa Pilipino. Ito ang MBC TV Network News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.